Magandang gabi po sa lahat. Miguel ay shout out. Hello po, magandang gabi po sa lahat. Mga langga, mga idol, kumusta? Miguel ay shout out po sa lahat. Kasailan na din lang po tayo sa ngayon. Gato. Hello po sa lahat. Mga langga, mga idol, kumusta po? Icons. Maray na banggi po sa Induga, boss. Hello po mga idol, kumusta mga langga? Ano ba to? Oh, Mag-silent live lang tayo mga idol ha. At okay nga po ako. Ako'y Milakad Lucas. Nasa bahay po tayo mga idol. And Miguel ay shout out sa ating Jessica. Hello po sa inyo lahat mga langga. Silent live na tayo. Papay nga tayo maya. Miguel ay shout out po sa lahat po. Magandang ating gabi sa inyo. Ano sa ba? 11. Wala. Bakit kaya? Hello sa 2 million in the house. Mega shout out. Hello po sa lahat. Ba't nawala? Sarap kaya. Kain po tayo. Binuro ako. Binurong mangga.
ito ah. Asan yun ito? Asin. Hindi kaya asin. $5 million in the house. Mega like, shout out. Hello, salamat po sa pagdaan sa ating silent live. Mamaya pong kape na din po tayo. Hello po. Patamsak po ng aking live. Sa lahat po na shoutout po sa ating Jessica. At kayo mo na yung at sabay po tulog na yung mga tao kaya hindi tayo pwede makapag-ingay. Kaya yung galit ng mga aking mga aking anak. Oh, may bador. Hello, Kramer yun. Hindi lang shut up. Hello, idol. Hindi lang shut out sa iyo. Ayan. Miguel ay shout out kay Manoy Werdo. Manoy ang mo yun. Miguel shout out kay Kuya Jam. Team Jessica sa lahat po. Your vlogger. At sa Ayan po, Miguel ay shout out sa Team Jessica. Maraming salamat po sa inyo. Pahinga na po tayo mamaya. May lakad po tayo mga bukas. Hello po. Miguel ay shout out. 5 million in the house. Miguel ay shout out po. Wala yung aking. Hello po. Miguel ay shout out po mga langga. Wala nang wala po. Tapos $5 million in the house. Miguel ay shout out. One bang. Wala. Hello. Parang hindi ko makita yung kumin Takaw. Patay tayo din.
Hindi nakikita yung nagko-comment. Patay tayo. Wala pati tayo iba cellphone. Nangyari. Bigay shout out sa 4 million in the house. Pasensya mga langga at hindi ko makita yung comment nyo ha. Ano nangyari sa aking cellphone? At nablangko ang baba. Sana. Ano nangyari? Ano nangyari CP ko? Ba't nagkagayto? Hindi nakikita yung comment. Wala tayo pati mga langga ng ibang CP. Alam ko, ayusin ko lang. Nangyari sa aking CP, mga manoy, mga manay. Nag-iisa ng cellphone, nagka... Pasensya pa yun, no? Yan, bigla shout out po sa inyo mga langga. Salamat po sa pagtambay sa aking live sa 4 million in the house. Maraming salamat sa iyo. At pasensya po hindi ko makita yung nangyari sa akin Hindi makita yung meron siya dito. Sino to? Excuse me po. Ay salamat po sa nagtamsak. Maraming salamat po, idol. Ilolo po sa inyong lahat. Hello po. Dahil sa kung nagka-problema pa yung aking CP nangyari ito. Diyos Ginoo, maluoy ka daw. Pasensya na po at nag-iisa ko dito sa labas May padandaan kasi. Wala na kasi tao-tao dito sa Ako na lang gising din Ano nangyari sa cellphone ko? Ayan, maray na banggi po sa Indogabos. Mga Bicolano, maray na banggi sa Indogabos yan. Nilolo po. Problema ang ating yung ating CP nag-blurred siya sa baba Sobrang asim ng mangga.
Hello po sa inyo. Hello, mga shout out. Mamaya po iwanan ko na lang po sa cellphone ko. Naka-silent live po ako. Maraming salamat po sa nagtamsak. Patamsak po ng aking live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po. $9 million in the house. Mga shout out. Hello po sa inyo lahat. Ayun. Hey, visit ako. Ano oras na ba? 11 na po pala. Mga langga. Mga idol. 11 na. Tayo. Ano? Asim. Asim. Asim eh. Ang asim ng mangga. Yan. 3 million in the house. Mga shout out. Sige na po. Babay na po. Silent live na po ako. Kasama po.